Hello, good evening. No? Today is October 11, 2021. So, di ata karon sa akong shop. No? Ako small shop. So karon atong buhaton karon is mag-repair ta og flat screen smart TV. Yang brand is Samsung. No? Samsung flat TV, smart TV. Yang model is UA32N4300AG. So, ano siya? May gabi day sa kuha partner. Pero may gani siya sa kuha side, no? Si Groot. So, ato na i-repair, no? So, yung sakit na ni guys, no? So, ito ang Samsung. Na backlight. Na music. Na kuha, no? Sounds, but wala siya picture makita. So, ito siyang i-try o repair kung madalas itong power. No? So, Samsung Samsung Smart TV. So, flat TV siya. Okay, so, let's go. Okay, so, before we start, sa itong pag-troubleshoot, so, atong i-check kung mabagid tugingan sa tagiyan, may picture, kung tingog. So, atong i-on. It's on this. Okay, so, as you can see, na yung indicator. So, i-press naman sa guri. Okay. So, itong tanawa. See, wala siya itago. But, color, kuhaan siya, no? Something, na siya, di lang maliha maklar ninyo. Pero, na siya color, gamay. No? Color blue, no? Dark blue. Oh, pero ito i-press. Na siya lights, meaning, buhi ato ang backlight. So, naging siya something, problema sa itong board. So, tingog ba niya siya? But, wala ang nakondala yung mga remote. So, meaning ano guys, mga backlight, nasa sounds, but wala siya picture. So, let's go. Let's go. Ito na siya. Okay, so ato nang naukab, ha? So diri dapita, so mani control board, no? Or control panel board. Same time, na diri yang power section diri dapita. Diri. So mani yang speaker, so tentang speaker. Tanaw is okay ra dito kita. Ang problema is na adri. Kani nga mga ribbon wire. So kasi na adri pita. So kani yang tantangon so atong testingan diri atong testiran kung asa ang problema. So usually kung walay picture but may music, no? may sounds, sa ganang problema niya or kanayang cause niya sa kuan may anak na function is dilapita, no? Kanya diri nga mga isa so itong sa sound of tester. Okay,
So atong testira, no? Gamit sa ato analog tester. Okay, so this circuit, no? Powered 12 volts na sila. So DC. So common ground, no? Ilang casing is ground. Walang kung i-ground dire. Then set na to og voltage DC 50 volts lang. So we all know voltage operating ang circuit is 12 volts. So kung ito natin 12 volts. So aray sa ko na. Voltage 3 so ito okay so na AC 12 volts nakita na 12 volts diri nakita na 12 volts so ito diri nga side which is muna yung last part. Okay. Ready. Wala. So, dinhi. Samot dinhi. Okay, wala. Wala ni. Di 12 volts. Wala. So meaning ani nani siya short. So nag auto protect nga to ang Samsung Smart TV. Na siya shorted, either naka-detect siya shorted then nag-auto protect siya. So atong testingan kani dali dapita nga mga capacitor. Atong testingan kung na shorted, kung naa atong tangon din atong ilisdan kung wala tayo makitan pwede rin siya wala, no? So either mapili ta ni ani kani siya or ang guba ani kani or kaning duha. So maybe na ada sa tulo. So atong tangon siya okay shorted siya kung ano voltage dire maabot gikan dire we all know dire nagikan 12 volts paingon diha. So dire ra kutob ato ang 12 volts mas klaro nga 12 volts dire is wala na dire nga side. So dire nga side is gikan dire. So, naadari dapita or naadari. But we need to check this first kaning turo nga capacitor. Kaning do kanang tulo. Okay, atong tantangan. So, nag-100 ako karon. Murag lisod kay sa akong part. So, ato lang yung kanan. Atong listingan magdalawas ng power 100 no? Anan, gano'n ko cellphone, gawa tayo tapad rin. Okay, testingan, let's start. Okay, so, kani first siguro akong unahon. Kani babaw nga capacitor. Ang babaw. So, kung tatang ha, huwag pipikit. Buto ron. Kawanan ako. Okay, so nakatangtang nato ng usa ka capacitor. Yes, so let's try. So check sa nato babay short. May short, check sa na ba short. Wag na Okay, so lisod ko. Ako say ibutag ka jot. Kasi ibutag ka jot, stop sa ako. Okay, liko ka kuan sa iyang short na siya short. So, welcome back. Okay, so na-fix na nato ang shorted dali dapita. Ani, ang paano siya o capacitor. So, akong listing balik. Okay.
balik sa nako to ang audio atong speaker para atong madungog kung function siya. Okay, so sa paman okay na. So dara to ang capacitor kung antang mas paano siya CMD or ay MOSFET no? So tawag nito surface mounted or surface mounted SMD or surface mounted na components. Okay, so atong i-try kung dagan ganin. Okay, so live ganin na di na ito iputol lang ako kadyo kay natay di ko ka kuan ibot. Okay, di ko kasulda kaya nagwanhan ako kaya siyang isak-sak ayun. Okay, so power on ta tuk buto. Okay, so see testing mic check okay, saman may tawo wala gyapon wala good. Okay, so next ang tatangan usab ang kaning tapay na po niya nasa ka ani ang may problema. Okay, so di pa ito mo okay, so huwag yapon ang ito masakpan sakit sa atong tantangan sa ning kaning duha o usa ang kapasitor. Okay, so 100 yung control. Okay. On automatic on and ayan on so okay to wait nabasi wow okay so okay itong ibuhat no thank you kayo DI sa ato oh okay ra oh diba
Okay, so okay na. Pwede na. So nang ibalik ko ka symbol. So, hello dara. Okay na kita to ang flat screen TV or the Samsung Smart TV. So, TV. Karon, may
Okay, thank you.